guys! Welcome back to my channel! It's me! Your manay Kinita! At ngayon, of course, very lucky tayo dahil, syempre, this pandemic days, in this, sobrang grabe yung mga nangyaring mga pagsubok dahil sa dala ng COVID-19. Marami ang naapektuhan sa panghanap buhay, marami ang naapektuhan ng kanilang trabaho. So, talaga namang ang mga Pilipino talaga ay sadyang madidiskarte. Dahil, of course, talagang maghahanap sila ng paraan para makapaghanap buhay. Yung iba nag-online selling, ano pa yung binibenta nila, nag-garage sale para lang magkaroon ng pera. Sobrang hirap ng panahon ngayon. Pero of course, meron tayong mga kaibigan rin na hindi parang natamaan man ng pandemya o kumbaga naanuhan man sila ng kumbaga this day, sabi nga nila medyo lahat talaga naapektuhan, walang hindi naapektuhan. Pero of course, syempre para naman makatulong din tayo sa ating mga kababayan, mga kaibigan, mga kapamilya, mga kapatid, mga manayas. Ayan, syempre tuturuan tayo ngayon kung paano ba, syempre, ano ba ang mga other ways to earn money. So, tatawagin natin ang isa sa mga nakikita natin ito sa advertisement, yung mga Avon Lady. Ayan. Totoo ba talaga ang Avon Lady? Kasi, di ba, may mga kasabihan sila, mga Avon Lady na kapagpatapos ng pag-aaral, meron na Avon Lady na breadwinner ng pamilya. So, ngayon, meron akong guest ngayon na i-interviewin natin. So, tatawagin natin, ladies and gentlemen, ang ating Avon Lady! Please welcome Cherry Chris Munoz! Yay! Ayan, hello po! Kapalit po, sunod dapat mas energy. Okay, sige. Avon Lady Cherry Chris Munoz! Ayan! Hello! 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 Kailangan mas alive. Siyempre, ang mga audience, maano. Okay. Avon Lady Cherry Chris! Ayan! Hello po! Hello, hello, hello everyone! Good morning, good morning, good morning, good morning! Hi, Ayan. Cherry Chris! Hello, Manay Kinita! Talagang hindi ka nakapaghanda ngayon dahil naka-red ang lips mo. Yes, oo. Ayan, so si Cherry Chris po, isa po siyang dating stand-up comedian na nag-resign, na nag-focus po siya sa kanyang pagiging Avon Lady. Ayan. So, totoo ba talaga ang Avon Lady? Yes, totoo talaga yan. Paano mo nasabing totoo? Okay. So, kasi I was in college. So, si Avon po, siya mismo, kumbaga, malaking tulong na rin sa akin. It's because nakapagtapos ako ng pag-aaral. It's because of Avon, nakatulong siya sa tuition ko, nakatulong siya sa pang-araw-araw ko nung nag-aaral pa ako. Yeah. So, marami kasi mga katanungan, marami tayong mga katanungan na ang isang certified Avon Lady lamang ang makakasagot. Yes. Certified Avon Lady ka ba? Yes na yes, 100%! Paano mo nasabing 100% certified Avon Lady ka? Kasi dito po, nakikita ko na lahat-lahat, unti-unti ko na pong natutupad yung mga pinapangarap ko sa buhay. So, ibig sabihin, pag may tinanong akong isang product sa Avon, masasagot mo agad? Yes, of course. Actually, 99% mamemorize ko lahat ang products ng Avon. But meron talaga hindi perfect talaga yan. Ayan. Yes. So, 99% lang. Yes, I'm so excited. Pero, 99% maganda yan. Yes, maganda talaga kasi nakikita niyo naman sa resulta. Yan. In Yes. fairness kasi si Britney last, nung nagpe-performer pa siya, hindi siya ganyan kaputi. Yes. Kahit pa paano, mas, Ay, kasukul na kagamay, Marie. So, ngayon, ayan, so, ito ang Yes. first question natin kay Yeah. Avon Lady Cherry Chris Munoz. Pero bago yan, so, ano mo muna yung channel mo? Okay, so ito po sa ating mga ka-members dyan or sa mga friends natin dyan. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Cherry Blossom Munoz. Ayan po, halo-halo na po yung mga video doon. Nandun na din po yung mga skincare training ko. Lahat po pwede nyo po mapanood doon. At don't forget to subscribe para po mas marami pa kayo malalaman about Avon, about my life, about everything. So, syempre ngayon, pandemic, di ba? Yes. Pandemic. So, marami ang apektuhan ng trabaho. So,
marami din ang maghahanap buhay. Yes. So, paano makakatulong ang Avon dyan? Okay, so sa panahon natin ngayon kasi meron tayong kinakaharap na pandemya or COVID-19, madali lang po pumasok sa Avon. Hindi po mahirap at alam mo ba nung nagkaroon ng COVID-19? COVID? Yes, COVID-19. So, maraming gustong maging Avon kasi Avon or Avon Lady? Avon Lady. Or- Gusto maging Avon Lady kasi tawag nito, gusto nila magkaroon ng extra income or magkaroon ng pangkabuhayan, ganon. Ayan. Yes. So ngayon, eto naman tayo. Simple question. Di sabi mo, madali lang ang makapasok sa Avon. Bigyan mo kami ng basic steps kung paano magiging isang part ng Avon team or Avon family. Okay, so Number 1. Yes, number 1. Okay, thank you, Manay. So, unang-una, madali. Thank you, nagawa na. Thank you. Hindi, uy. Wala, wala. Thank you na ako kasi okay. So, ayan, so madali lang po makapasok sa Avon. Unang-una po, meron ka na po mga valid ID, nasa wallet mo. Valid ID. Yes. Like Like SSS, postal, driver's Postals? license, postal. postal, and then passport, and also, lahat po basta valid ID, and ID picture at least dalawa lang, 1x1 or 2x2. And then also, proof of billing na nakapangalan talaga. Ayan. Proof of billing na nakapangalan talaga sa'yo. And then, kung wala ka namang billing, pwede na siya barangay clearance. Okay? Basta Ayan. barangay clearance na bago siya, at saka tawag nito? Wala. Sorry, yung may sealed talaga. Okay? So, Sealed? ayun, Anong sealed? sealed. Sealed. Ayan siya, ha? Ayun lang. And then also, marami. Dapat inano mo, first is kailangan mo ng ganyan. Dapat ganyan pagkasa. Sige, Para sige. maintindihan nila. So Okay. what are the basic steps kung paano makapasok o maging member ng Avon family? Okay, unang-una, mag-submit First. lang po tayo ng any valid ID, pangalawa, ID picture, pangatlo, proof of billing, Pangatlo. or barangay clearance. Ayun lang ang ating mga So, requirements. tatlo lang. Yes, As ganun siya easy as kadali. that. Yes. So pag naging member na sila ng Avon family, ano naman yung mga benefits? Okay, so thank you kasi ang mga benefits natin, marami po. Meron makaka-avail na po tayo, instant po, 25% plus 5%, but take note, pwede kang kumita dito hanggang 22.5%. 22.5%. Yes. Wow. So, wala ako naintindihan dyan. Uh-huh. Kasi bobeta ako sa matering. And So, then, example naman ng percent din. For example, okay, so example, bumili or binintahan kita ng isang Mark lipstick na worth of 399 pesos, meron ka ng 25% na makukuha. So, ang ibabalik mo sa company is 299.75. So, kumbaga, ang kapital na binalik mo sa Avon, yung 99.75, yun yung kikitain mo sa Avon. So, yes, ganun siya kalaki. Ayan. So, yes. ngayon, na tayo sa step in, first basic step kung paano makapasok. Mm-mm. And then, ano naman ang mga benefits? Yun lang ba ang benefits o meron pa? Marami pa yung mga benefits. Sabihin mo ang mga benefits. Okay. So, maaari mo dito makukuha po ang mga benepisyo na ibibigay lang sa mismo kapag ikaw ay member. Just like mga incentives, mga trip incentives, marami tayong mga incentives dito. Halo-halo na siya. Basta, pag nag-join ka talaga sa Avon, hindi ka talaga magsisisi pag ikaw isang Avon lady. So, ang tanong ko, syempre in every business may kapital yan. Yes. So, sa Avon ba, kailangan ba ng kapital yan? O meron tayong tinatawag na, tawag siya? Puhunan. Puhunan. Okay. Ito yung pinakamaganda at pinaka-the best sa business natin. tulog ko! Yes! Ano yan? Alam mo ba, Manay? Hindi ko alam. Alamin natin yan. So kapag ikaw ay once member na po ng Avon, hindi po kami hihingi ng kapital. Si mismo po si Avon ang magbibigay ng puhunan sa atin. Yes! Example, yung sinabit mo na ID is SSS ID. So ang ibigay ni Avon sa'yo na credit line is 4,000. Oh! Yes. So, yung malaking tulong yun. Yes. So, 4,000 na yun yung iikot-ikutin mo sa pang-araw-araw or anong gagawin mo rin sa... Doon mo siya ipapatubo. Yes. Through Avon products. Yes. Kung paano mo siya palaguin yung negosyo mo. Okay? Ay. Ganun siya ang pinaka... So, 4,000. So,
etong business ng Avon, hindi ikaw ang mamumuhunan, kundi sila ang mamumuhunan sa'yo. Yes. Ng 4,000. Yes. Yun na ba yung pinakamalaking credit na? O meron pa mas malaki? Actually, yun yung pinakamalaki, 4,000. Okay? So, pag halimbawa naman yung ID mo is barangay ID, 1.5 na yan. Tsaka Depende sa ID. Yes, depende sa ID. Ang ID ko mo. kasi is Beauty Queen ID. Actually, kahit pa beauty queen yan, 4,000 na talagang bibigay hanggang mo. 4,000 Yes, lang. kasi ang ibig sabihin po kasi niyan, kumbaga di na-observe ka pa ni Avon. Pero ang tanong ba dyan, yung 4,000 na yan, tataas ba yan? Yes, hindi siya stable lang na 4,000. Stable, ayan. Stable. So may is-chair ba dyan? Yes, may i-chair. So, ikaw na bahala magpalaki dyan. Lalaki at lalaki yan. Minsan yan, yung credit card ko umabot na ng 30,000. Pero hindi ko masyadong ginagamit. Oh. Yes. So ngayon, maganda pala no? Kasi 4,000 din, tutubo siya. Ngayon Yes. naman, another. Kasi di ba maraming mga uso ngayon na mga ano. So, meron ba yung tinatawag nating referral fees? Like for example, ikaw may invites ka, gano'n. Yes, okay. So, magandang tanong din yan. Of So, course. yes. Kasi Maganda ang nagtatanong. Yes. Siyempre maganda ang tanong. Okay, so ganito yan, Manay. Okay. Okay. Kapag ikaw naman po ay gusto mo din gumawa, magkaroon ng another income na naman sa Avon, two types kasi ang pwede mong kitain sa Avon. Like? Unang-una, yun yung nagbebenta ka ng product, yun yung 25% na kikitain mo. Ito naman yung pangalawa, ito yung gagawa ka ng sariling grupo mo. Kumbaga, mag-recruit ka under your team. Okay? Yan. So, per recruit na yan, may kikitain ka sa kanila. Pero hindi siya katulad ng ibang negosyo na sa isang beses ka lang kikita sa kanya. Kapag yan ang nagbebenta, automatically yan, consistent yan. Pag nagbebenta ang isang members mo, continue yan hanggang kailan siya, may kikitain ka rin sa kanya. Yes, hindi siya isang kitaan lang. So, dalawa pala ang no? Imagine, maganda pala, no? Yes. So, very informative to, lalo-lalo na sa lahat ng kasi marami ang mga nadi-discourage sa Avon din. May mga majority, marami ang nagugustuhan. Meron ding mga hindi naman na-discourage, kundi natatakot. Yes. Kasi meron kasing joke na sinasabi na ang Avon daw ay pwedeng magpakulong. Okay, so magandang tanong na naman yan. Oo. So, okay. So, totoo ba yun? Hindi. Liliwanagin ko po, wala pong katotohanan na pwede pong makapakulong si Avon. Okay? Hindi po mismo si Avon ang pwedeng magpakulong sa'yo kung hindi yung tao mismo. O katulad ko, inutangan ako ni Manay, hindi ako niya binayaran. So ako mismo ang pwedeng magpahabol sa kanya, hindi yung kumpanya. Okay, ganun so kaganda. yung Avon lady pala ang traidor. Yes. Hindi Pag ang customer mag-nag-try-door yan. So hindi makabayad. Yes, hindi makabayad. So what if, kasi meron, syempre, may mga, hindi naman natin alam ang mga, like for example, ngayon may pera siya. The next day, maubusan siya ng pera. Papaano pag, for example, hindi niya nabayaran yung inutang niya na Avon? Ano ba ang, may days ba yan na extension? Actually, sa pagsabay na yan sa pag-purchase mo may extension na yan siya na 7 days. Pag ikaw naman hindi nakapagbayad, automatically po, medyo, siguro nasa negosyo tayo, automatically din po yan, penalty po yan siya. Penalty? Ano yung penalty? Penalty, yung interest. Yung interest po, automatically yan, depende So may interest siya? Yes, may interest Pero siya. hindi pa siya on the spot na pag hindi ka nakabayad, makukulong agad, Hindi. So, ano pala yun? Rumor lang. Wala So, yun. rumor lang pala, mga Yes, chismis lang pala yan. yes, So, alam mo naman. ibig sabihin, pag hindi daw kayo nakabayad sa inutang ninyo, may automatically interest siya. So, tutubo yun hanggang Yes. lumaki. Oo, hanggang kailan mo siya babayaran, gustuhin babayaran. Okay. Ganon. So, ngayon naman, another question. Mm-mm. Kasi marami ang, syempre magaganda ang products ng Avon. Dahil hindi naman siguro magtatagal ang isang kumpanya kung hindi maganda ang product. Yes. So ngayon, Sherry Chris, ang Avon ba, eto kasi meron tayong pang babae lang ba siya na negosyo o pwede rin sa lalaki? Actually, pangkalahatan na siya. So, Pangkalahatan. yes. Anong ibig ng pangkalahatan? So, ibig sabihin po, pwede po dito, babae, lalaki, bakla, tumboy, kahit ano pa po ang kasarian mo, ano pa mang estado ng buhay mo, pwede ka maging Avon lady. Kasi wala po tayong tinatawag dito na... Ano? Nakalimutan ko.
Ano? Discrimination. Yan. Ganun Yun yung importante. Yes. No discrimination. So Pasok ngayon, tayo. ako talaga, in vain talaga ako. Kumbaga, vain masyado ako when it comes to beauty. Alam mo naman. Halata naman. Diba? Beauty tayo ba din? Mm-mm. So ngayon, this is my question. Yes. Ngano daw ko kaganda? Actually, yan yung unang tanong ko rin, di bakit ang laki ng agtang? Ako malaki ano, over Gretchen Barreto daw. Gretchen Barreto naging ano na. Gretchen! Wow, ganda-ganda. Kaya tatanong ko sa'yo, Britney. Cherry ano. Chris. Yes. Okay. So, punta naman tayo sa, syempre, pandemic. Marami ang kailangan ng pangdepensa. Yes. So, bilang Avon lady, ano ba ang pinakamagandang produkto niyo sa Avon na to boost our immune system? So magandang tanong din yan, Manay. Oo, So, syempre dito- maganda ang nagtatanong, pretty. Yes, oo. Ganito yan, Manay. Meron din po tayong tinatawag na para po ma-boost yung natin, yung immune system natin. So ito yung ginagamit ko talaga every day. So definitely, ang kagandahan nito, Manay, is chewable siya. So hindi mo na kailangan ng tubig. Pag ikaw ay umiinom, pwede mo siyang gawing candy. Okay? Chewable. Yes, chewable. So, paano niyo po masasabing chewable siya? Ano bang ibig sabihin ng chewable? Chewable, yung kakainin mo talaga na Hindi, ano nga ka- ibig sabihin mo ng chewable? Chewable, parang candy. Oo, like, anong gagawin? Katulad nito, i-open natin, ha? So, I will Siyempre, try. paano mo iinumin kung hindi mo bubuksan? Ito, bubuksan natin para mas... Siyempre, pag isirado mo, hindi ka na iinom. Oo. Okay, ito ha, definitely. So, 60 capsules ang naman ito, okay? Oo. So, try natin para hindi tayo, para makita talaga ng mga viewers natin. Sige. Pwede ka rin tumikim. No? Okay. Hindi mo ito gusto? Ano ba yung matamis? Yes, matamis siya. Tingin mo. Try you want try. Magbayad ka rin mamaya. Magkano ba to? 5 pesos. Okay. Maganda kasi ang vitamin C. Kasi sa mga hindi po Yes. nakakalam, ang vitamin C po, aside sa immune system ang pinuboost nyo, vitamin C is good for the skin. Yeah. Ito, tikman natin ha. Diba? Para siyang orange. Yes. Orange talaga siya. Orange. Orange pala siya. Orange talaga siya. Okay. So next, masarap. Diba? Parang ano ka lang. Baka ito sa mga bata. Yes. Bata yan. Okay. Pwede sa mga bata Kasi yan. pwede lang gagawin candy, pero feel ko parang mauubos agad yan. Oo. Pag hindi binudget ng parents. Oo, mauubos siya. Masarap siya eh. Okay. So maganda yan. Kasi ang vitamin C po, sa mga hindi nakakaalam, isa po rin sa mga secrets ko. Pag naliligo ako, may calamansi yan para to make our skin beautiful. Wow. Tapos, ang vitamin C po is nakakaganda talaga yun ng skin. At saka yung mga peklat-peklat, pwede nilang pagalangin through vitamin C rin. Ang galing Hindi mo alam yan? Alam ko. Naunahan mo lang ako. Ba't na day vitamin C? Walang orange. Di ba kinakabahan ako sa next interview natin? Okay, next! Ano pa yung marirefer mo? Sa ano naman tayo? Sa mga ma-dear, mga pa-dear. Ibig sabihin mga oldies. Mga oldest. May mga, syempre, marami nang iniinom ngayon na pampapata. Ano ba yung pampapata ng Avon? Okay, meron tayong tinatawag na grape seed. Ano yun? Grape seed. Ano? Grape seed. Ano? Grape seed. Anong grape seed? Grape seed. Anong grape? Ano yan siya? Ano yung grape? Grapes. Yun po isang Ay, grapes! grapes ba? So, ginawa siya sa Okay, so grapes. grapes Sa pala. ubas. Akala ko grape pa kasi pag grape, hawakan mo yung grape. Grape seed. Grape Sorry po, seed. hindi pa ako marunong talaga sa English. So, grape seed siya. Pwede tuminom dito yung mga father natin, mga mothers natin. Ano kasi maganda ang grape seeds, di ba? Yes, ang maganda. beneficial. Maganda sa skin. Antioxidant yan. Yes. And also, kung ikaw din gusto mo pumuti, meron din tayong glutathione iron. So maganda. Isa din sa mga tinitake ko yan. Pero So, hindi ko lang talaga dala. So marami na, yun kasi talaga ang ano. So, may brochure ka bang dala? Actually, meron kasi tayong online brochure. Yeah. So hindi na yung mga brochure ngayon. Hindi na. Actually, meron pa rin yung traditional. Pero uso natin ngayon is online brochure na. Kung Oh, gusto mo manood mamaya ng brochure, send ko sa yung messenger. Ganun yun. So ngayon, let's go international. Oh, sure. Malay natin,
meron tayong mga foreigners or other countries that would really love to join Avon family. And they would really will, oh my gosh, ay! Akala ko pa nakakaano ng COVID yan. So now, let's proceed to our English speaking session. So as an Avon lady, you should be very, very competitive, especially in communication. Because there would be, of course, Avon is a very good company. So therefore, there would be foreigners who would really love to join Avon. And some of them would really like to try your products. So, as an Avon lady, can you teach us how to have a beautiful, clear, and healthy skin? Okay, so thank you, Manay Kanita. Yeah. And now, I know that Avon is all over the world. We have Avon. Oh. Yes. National, international, local. We have Avon. Okay. Oh. And also in the Philippines, you know, Manay, in the Philippines is 194 branches. Wow. Branches. Branches. Yes. Oh, with okay. T. Yes. So very. Oh my God. I'm not preparing this because. Oh. Oh my God. I'm so English now. So now, what is your question now? So what are the products of Avon that would be very beautiful in our skin? Okay. So actually, I'm daily use to like. In daily use. Okay. Yes, and daily use product of Avon and also annual cleanser. Okay, actually, before I will go home, I will go out to my house. I can apply a lot of cream, cleanser, and also 4 types of hair. Oh. Yeah. So this is our first steps. Okay. First steps. Yes, first step. Our first. Sorry. Oh my God, I'm so very. Okay. But I will try to make English. Okay. Okay. So this is our first step. Cleanser. Cleanser. Yes. What a very good clean. Clean. It's because what can you use this face? It's because to cleanse your dirty face. Oh, to cleanse. Yes. Oh. So clean and clean is past participle. The clean is past participle of clean. Clean. Okay, so proceed. Okay, the another. So that is a cleanser. Yes, cleanser, and then the next step is Staff. Okay. This is a new. This is my favorite. Favorites. That's your favorites. Oh yes, this is my favorite cream. It's because this cream is very nice. Your face. Yeah, your skin is very good. But this is a new Fairness 360 day cream. So we have SPF 20. SPF. It's PF 20. Oh. So it's a very good to sun. Oh. If you're leaving your house and the sun is you're over there, Oh. so you can protect your skin. Okay. So we have SPF Filter 20, and also before that, there is a third. Okay, this is a UV shield. Oh, there's a shield. Yes. Just like this helmet, the shield. So UV shield is the Annual Fairness. We have SPF 50. Oh, Yeah. SPF 50 is very high. Yes. The sunscreen protection. Yes, and also 20 plus 30 is 50 SPF. So 80. 8, no, 20, 30 is 50. You are not good in math, Manay. So this is a new UV shield. It's very nice. It's because your bangad here. The whole. Yeah, the whole you basta. No English, please. To cover your face, the bangag-bangags. What? Whole. Holes? Yeah. Okay. So our last part, I will using this is very nice talaga. It's very What nice. is that? This is a 15-in-1 CC cream. Oh, you will not Yes. CC on that. Yes, you cannot CC the CC cream is because you are always CC. Oh. Yes, okay. So this is our CC cream is 15. We have a SPF 30. So 20, 30 plus 30.
How much? 80! Very good! Oh, I'm advanced in answering the SPF. I'm correct, it's 80. Yes! OMG. Oh my God, so very brightness. Yeah. Brightness. So, how should we apply the 30 SPF? Is that a cream also? Yes, this is also cream. Or And like it's like liquid foundation? yes, okay, it's a good question. It's because you need to apply the liquid foundation, the press powder, Freeze powder? press powder, Oo. press, I don't know, press powder. Okay. So liquid foundation, you can. Actually, me, I'm hustling of that. Oh. Okay, so this is the very good CC cream. It's because this CC cream is I need to apply the liquid powder but yun, okay? So this is a good and also I'm 4 years to use my CC cream. Oh. So this is the result. 4 years? Yes. Oh, that's why your beauty is antique. So next, Okay, so I'm done to the face. Okay. so let's go to the body. Go to the belly. Okay, Okay. so there, finish there. After that, okay. So we have a very favorite lotion. Favorite. Favorite. Yes, what Okay. is that? SSS glutathione with SPF 50. Oh. Yes, it's very nice because my skin is Can I smell it? Yes, you can smell and put the Smell? smell. Oh, very mabango siya. Yeah, so It's you very, I love the scent. Yeah. Oh yes, Yes. it smells Britney. And also, this is a very sellable product. Sellable. Sellable. Oh. So you can sellable in Avon. It's because very nice lotion. Oh. Okay. So and also affordable for only 139 pesos. Okay, so there is a text message that is this lotion can make your skin white? Yeah. Why? It's because we have a glutathione. Oh. And also, with SPF 15. And also, you protect your skin. Oh. Yes, it's very nice. So is there any vitamin C on that lotion? We have no vitamin C, but we have a glutathione. Oh. Yes. We have vital C or glutathione C. Meron tayo ganon. Okay. Okay. So right now, I'm very when it comes to underarms, Yes. I'm very sensitive in deodorants because whenever I use deodorant, So you can- especially commercial deodorants, Yeah. my underarms will get black. Mm-hmm. So is there any product of the Avon that could really make your underarms white? At the same time, would not create any stinky odor? Oh my God. Okay, so we have introducing you, but you said that last time you used Tawas. Yeah, I up to now. Up to now, so I really love Tawas because even though my underarms would get wet, but the skin of mine is white. Oh, really? And the odor is not like other with commercialized deodorant. Yeah, okay. So now we have a good news for you. It's Oh. because that we have feeling fresh. Feeling fresh. Yes, excuse me. We Oh my excuse me. gosh! You're not healthy! No, I'm healthy, but I'm above here to Oh. okay smell. So this is our introducing you the new product of Avon that is What's a that? feeling fresh 4-in-1 whitening. 4-in-1 whitening. Four? Four. So Four. pores. Four. What's four? Number 4. So That's number 4. yes, number 4. Okay. So 4-in-1 whitening cream. Oh. So I assure you that with 100% natural Tawas. Oh. Yes, and also this is my use now. Can I see your underarm? Over there. Oh. Yes. The second is gentle to skin. Yeah. And It's very also important. helps and skin to look whitener in 1 week. Oh. Yes, but
It depends of your kali-kali. If your kali-kali is very dagong, so don't expect the 1 week result. You can expect It depends on the 4 skin weeks. color also. Yeah. And also, dry and odor-free. Oh. Yes, I So put, if you say odor-free, so there is a free odor. yeah, free odor. So you cannot, just like you smell in other kali-kali, so you're so something wrong, but Oh. here is very nice. I'm very, actually, I really love Quelch. It because before I don't use this because you know that the Yeah. issue is lagom-lagom. But Yeah. this now I to prove it that very nice. Oh. It's because she is not you eat. Can you see? Can I see your underarm? You can see. Yeah, Okay. there's my underarm. So actually. Tawas. Wow, Yeah. nice. So I'm introducing Yes. use this tawas. This is just tawas. Look. Wow. This is hair, ha? Hindi yan ano, ha? It's hair. Oh, really? Yes. Oh. Wow. Can I see your underarm? Yes, but I cannot, it's because I'm dressing. Oh. Listen. So again, there's a question. Yes. About vitamin C again. Can you, because there would be a lot of children who will be very happy for you to introduce this kind of vitamin C that is very good because it's chewable and not bitter. Okay. So now I go back to the product of the Defense C. Okay. The Defense C is a very good of your immune system, just like father, mother, children. You can take this product. It's because this product is very good of your immune system because we have a Defense C, vitamin C, and also chewable. Oh. Yes. So when we say chewable, what does it mean? Okay, the meaning of the chewable, you can eat just like candy, and you can chew 'em, and then you cannot What is chewam? chew 'em, ball. Are you cracklings? So you do not need to drink water. It's because this is a very chewable. Yes, and also good to the children. Wow, very good. So Yeah. I have this last question for that Vitamin C. Yes, what that? Since I taste it, it's sweet. Yeah. So how about those people who are suffering from diabetes? Actually, it's a good. It's because this is original orange. To the one of the material, the one of the ingredients is this is orange. Yeah, it Yes. is orange. Pure orange. No synthetic products. Synthetic. Yeah, synthetic product to put there the ingredients, and also is purely orange. Wow. Yes. So next time for our part 2 interview with Cherry Chris Munoz, he will demonstrate because you just let us see the product. Yeah. So next time we're going to have a demo. Yes. A demo on how to apply it on skin, Yeah. body, and Yeah. underarms, and Yes. everything. Yeah. So that is would be the part 2. Yes, the part So, two. yes, that would be the part 2. So, Cherry Chris, once again, thank you so much for guesting to my YouTube channel, yours truly, Manay Kinita. Yes. So, once again, promote your channel. Okay, so ito wag niyo pong kalimutan. Meron pa pala akong isang good news. Ayan, kasi si Avon maraming good news eh. Kapag ikaw po ay nag-join sa Avon this month, hanggang September, October, November, December, meron ka pong matatanggap na regalo. Yes, monthly yan, may regalo po tayo pag ikaw ay nag-join sa Avon. And then also good news din po, meron na din po tayong online registration. You can message me in my Facebook account, Cherry Chris Munoz. And also, marami tayong mga pages. Ayan. Oh. And then, ayan din po sa ating YouTube channel, nandun lahat ang mga videos. And ito pa yung page ko na Inday Blossom Charot, ganon. So, nandun lahat din ang mga mga kabuang natin. Sa mga
just like Avon, nandun lahat-lahat siya, okay? So, ayun lang. And then also, maraming salamat, Manay Kinita, Yes. to guesting this night for Oh. your... Pero may part 2 pa yan Yun Yes. yung demo. Yes, we have a part 2 to how... At next time naman, sana ang gagawin natin, Cherry Chris, is makeup tutorial. Okay, so that is a good idea. Yes. Okay, so... Kasi marami ang magiging interesado sa pag-makeup. Ayan. Okay, At so... the same time, yung mga beauty products din. Yes. Malay talagang sinasadya mo, ha? Yeah! Magdala na lang ako ng ano. Makeup talaga. Oo, naka-makeup. Ayan siya. So, abangan nyo na lang po na ang part 2 natin. So, i-demo na talaga natin yung products. Yeah, so Okay. there you have it guys. Thank you so much. Abangan niyo po ang ating part 2 interview with the Avon lady. Yes! Para naman po matutunan natin yung mga another kind of business, lalong-lalo na sa pandemyang ito. Yes! So thank you so much guys. Yours truly, Bye! Manay Kinita, and Cherry Chris Munoz! thank you! Bye! Eh, siya gawa! O, bakit? Ay, delete na.